Hi guys! Mabuhay sa inyong lahat and welcome back to our channel. It's more fun in the kitchen. My name is Mama Shirley. Ngayong araw na ito, gagawa tayo ng trending na powdered milk leche flan. Nagawa din sa whole egg. Ang eksaktong measurement nito ay makikita sa description box. Itong powdered milk na leche flan na ito ay usong-uso ngayon sa social medias dahil sa simpleng main ingredients na powdered milk at ang whole egg. Pero sa totoo lang, medyo nahirapan akong kunin ang tiyempo nito dahil ang main component ng leche flan kapag ito ay kinakain ay dapat creamy and smooth sa bibig, na ang nagpapatulong nito ay ang paggamit ng condensed milk at ang evaporated milk. Maraming beses ko itong ginawa at iisa lang talaga ang way para ito ay maging successful na maging creamy leche flan kahit powdered milk lang at whole egg ang ating ginamit. Malalaman nyo yan later on. Dalawang paraan na ipapakita ko sa inyo kung paano ito gawin. Ang una ay successful at ang ikalawa naman ay failed na dapat natin iwasan sa paggawa ng powdered milk leche flan. First trial. Pagsamahin ang mga ingredients na ito sa bowl. Pakuluan natin ito at huwag kalimutan haluin every 5 minutes para maiwasan natin manikit ang milk sa bottom ng pan. Basically, tayo ay gumagawa ngayon ng sweetened evaporated milk. We need to evaporate the 50 to 60% of its water. At para makonsentrate ang flavor nito at ito rin ang dahilan para maging creamy ang ating powdered leche flan. Kadalasan kasi ang nagiging issue sa paggawa ng powdered milk leche flan ay nagiging sagi ito o nagiging ala pudding. Kapag nakalahati na ang milk, palamigin ito and keep stirring them every few minutes para maiwasan mag-form ang skin sa ibabaw. On the other bowl, salain natin ang itlog ng 2 hanggang 3 beses. At unti-unti natin dito ilagay ang gatas na pinakuluan natin kanina. Make it sure na ito ay hindi na mainit. And this is our first powdered leche flan mixture. Second trial. Mas simple itong gawin. Pagsamahin lang ang mga ingredients na ito sa bowl. And this is our second powdered milk leche flan mixture. Caramel. Over low medium heat, pagsamahin natin ang segunda at ang tubig. Hayaan natin ito kumulo ng bahagya, tsaka ito shake. I-boil ito hanggang sa mag-darken na ang kulay or hanggang sa matunaw na ang asukal. Habang mainit pa ito, i-transfer natin ang caramel sa lenera or kahit sa lalagyan na hindi plastic. Dahan-dahan dito ilagay ang dalawa natin mixture na powdered leche flan. Lagi natin tandaan na bago ito isalang first steaming, make sure na naiboil natin ng tubig over high heat. Dahinaan natin ito ng low heat at steam natin for 45 minutes. Bago natin ito tanggalin sa lalagyanan, let it rest for 20 minutes and keep in the fridge. Makikita nyo sa pangalawa nating ginawa ay super sagi ito at hindi naging maganda ang texture. At lalo na walang malasang creaminess sa ating leche flan. Ito ay maaaring na parami ang lagay ng ating tubig. We need to put more milk or eggs. Sa una nating ginawa, medyo ito ay perfect pero nagkaroon ng mga bubbles. Ito ay dahil na oversteam natin ang leche flan for over 10 minutes.
Nagpangalawa akong salang sa una nating ginawang mixture at in-steam ko ito for 30 minutes lang. Medyo jiggly ang mida nito yung hinaon ko from steam. I let it rest for 30 minutes at kusa na nag-set ang gitna nito. And now it's done! Our powdered milk leche flan. Bago nga pala natin i-combine ang egg mixture at ang milk mixture, make sure na na-strain din natin ang milk para maiwasan ito. At dito sa It's More Fun in the Kitchen, marami na rin tayong nagawang iba't ibang paraan na paggawa ng leche flan. And if you want to watch these videos, please click the link in the description box.